Ba't ka late? Late ka ba? Walang masakayan. Ang ginagawa mo dyan? Ang hirap buksan ng CR dito. Kusing sistema, hindi naman bubuksan. Saan punta, Miss Nasa? Kay Miss Vanessa, may papasahin. Hello, good morning! Good morning. Morning Si Mr. Jeff, nasa niyan ba? Wala pa. Kamusta? Okay lang. Anong ginagawa niyo ngayon dito? Sa ngayon, nag-monitor kami ng migrate namin visa. Everything well? Siya, so far, okay naman siya. So sana huwag magkaproblema. Great. So